Hi mommies! Welcome back to Mom's World with Kath. Kung na-master na po ng ating mga anak ang letter sounds, next step na po ang sound blending. Yung mga anak ko, medyo nahirapan sila sa sound blending. For example, yung word na cat, unang basa nila doon ay ka, at. So, para silang robot. Kung ganito rin po ang inyong mga anak, baka matulungan po kayo ng video na ito para mag-enjoy sila sa pagpa-practice ng sound blending. Tara! May dalawang activity na sobrang nagustuhan ng mga anak ko. Ang una ay gumamit kami ng letter tiles at ang paborito nilang toy car. Ang idea po sa activity na ito ay magbasa ng dahan-dahan at tuloy-tuloy. Very good. T-O. Two. Very good. Leaf. Okay. What's this? Green. E. No. Very good. Off. Very good. Up. Second activity ay gumamit kami ng kinetic sand na maraming benefits para sa kanila. Very good. I. B. Go. Go. T. Is. Read. Or. On. So. As. First. Up. Sana po ay nagustuhan nyo ang video na ito at makatulong sa inyo. Happy teaching!